Grabe, here in the Philippines, it's already summer and nafe-feel na natin talaga yung init. It's already kicking in. March pa lang, 2026. Of course, pag uminit din panahon, ano ang dapat nating gawin? Siyempre, i-turn on natin ang ating air conditioner. Pero if you have a small room, just meron ko dito sa aking studio, hindi mo naman kailangan mga malalaki ng mga split type. All you need is mga maliliit na window type. It's good enough to cool a small room just like mine. And did you know, guys, meron bagong product si Acerpure. And what I have today is the Acerpure Chill WAC1 air conditioner. So in this video, papakita ko sa inyo unboxing experience ko, pag-install ko, and kamusta naman ang feel ko sa kanyang air conditioning system. So tara, unbox natin after this quick intro. Thank you nga pala Acer Philippines for sending me to air conditioning system. Perfect na perfect. Kakatapos ko lang ng aking studio. Yun ang kulang ko dito is a air conditioning system. So ang pinadala sa akin is a 0.75 horsepower na model. Pero meron siya mas malaki konti which is a 1 horsepower na model. So ito, pakita ko sa inyo ang kanyang product information sheet. Makita mo kanyang dimension nandito and it's a dual inverter na window type na aircon. Energy star label niya, 5-star na siya. And cooling performance niya, 4.81. Meron siyang gold fin na protective anti-corrosion coating and there's several mode na pwede mo pagpilian. Dry, fan, eco mode. And applicable area niya 4.75 horsepower is 10 square meter and 12 square meter naman para sa 1 horsepower. So ang kanyang packaging is a brown box na medyo saktuhan lang, no? So pagbukas mo, makita mo mga usual mga styrofoam, mga protection niya para hindi siya matamaan or ma-damage during transportation. Yung pinaka-preparation mo talaga dito is talagang kailangan ready na ang iyong butas ng iyong wall before you even buy your aircon. So ahead of time, nag-prepare na rin kami. So nilagyan ko ng mga wooden frame para saktuhan lang pagpasok ng aircon. So tinanggal naman namin lahat ng mga packaging niya and pinasok namin saktong-sakto lang dun sa butas. Probably one thing na kulang dito sa loob ng package is yung mga foam na pwede mo ipang sutsut sa mga gilid, sa mga maliliit na siwang para hindi pumasok yung mga dust, yung mga alikabok or mga insect coming from the outside. Yun ang siguro sana na hindi tinipid ni Acer dito sa kanyang package. Which of course for me medyo hassle pupunta pa sa mga hardware store. Talagang kailangan siyang kasama sa loob ng package. Which is for me provided naman ng ibang brands. Now pagdating naman sa kanyang design, okay, maganda, compact ang kanyang design. And chill lang ang itsura ng kanyang harap. Simple lang naman kanyang design, no? And kitang-kita mo kung marumi na ang iloob ng iyong filter. Which you can easily take it out para linisin using plain water. What's nice dito naman sa kanya is compact siya. Plug and play lang naman. Pagkabit mo, saksakin mo lang siya. Pwede mo lang gamitin outright. And what I did is tinanggal ko lahat ng mga nakadikit na blue na tape. Pati itong energy label, kailangan mo rin tanggalin bago mo siyang gamitin. And this is a energy efficient appliance na meron ni Acer. And ang refrigerant na is R32 which is eco-friendly. Trust me kasi alam ko yan, I'm a mechanical engineer, pinag-aralan ko ng mga air conditioning system. And meron siyang gold na hydrophilic fin to make sure na hindi siya nagko-corrode. Yung probably one thing na ayaw ko sa mga ibang air conditioner na medyo mura is nagko-corrode yung kanyang fin. Kinakalawang. So, in the end, pag tumatagal, gamit mo naman 5-6 years down the line, kinakain na ng kalawang yung kanyang fins. But since this is a gold hydrophilic fin, anti-corrosion na siya. And of course, meron din siyang top discharge design. By the way, gamit na dito is a dual inverter na compressor. So, mas matipid siya sa kuryente compare sa mga conventional na non-inverter type. Mas quiet siya, mas faster lumamig, and para sa akin, ang pinaka-importante na is yung energy saving na feature niya. Which of course, syempre, para hindi sobrang taas yung aking Meralco bill. So, yung dual inverter niya, what it does is, pag lumamig na, babagal na iikot ng yung motor. Hindi katulad ng mga non-inverter type, isa lang ang speed, so constant kumakain ng kuryente. Dito sa Acerpure, pag once na hit mo yung lamig na gusto mo, automatic babagal na yung motor. So, in return, save ka na kuryente. Kumbaga pag tinansay natin sa cellphone, it's just like the LTPO na AMOLED display. It can adjust itself from 120 Hz down to 1 Hz para makatipid ka ng kuryente. Sarili na rin siya dito, same dito sa dual inverter na meron dito sa Acerpure na air conditioning. One thing na gusto ko dito sa kanya is yung kanyang notification pag marumi na yung filter, magno-notify siya dito sa iyo to make sure na linisin mo siya para ma-maintain yung lamig sa loob ng iyong kwarto. Kasi the problem, pag marumi ang iyong filter system, nabablock yung hangin na papasok sa loob ng aircon. Puno na alikabok so paano papapasok yung mga hangin dyan?
Therefore, hindi magiging efficient ang iyong cooling system. And since ang kanyang design is a top discharge design, so pantay-pantay ang distribution ng hangin sa loob ng iyong kwarto, which maganda namang circulation no, based sa aking experience right now, nandiyan lang yung aircon ko, no? So for me, it's quite good. Cool na rin dito sa loob ng aking kwarto. And by the way, ito itsura na kanyang remote, which is very nice, very slim tingnan para sa akin. And meron pa siyang display dito sa taas. And it has 4 modes na pwede mo pilian: cool mode, dry mode, auto mode, and eco mode. So ako ginagamit ko right now is eco mode para medyo mas tahimik ang motor. Lalo na pa nag-record ako dito no, right now. Pero mas maingay lang siya ng bahagya if you're using cool mode and pag sinagad-sagad mo ka ng fan. Mapipick up nga lang ng aking mic lapel dito yung ingay ng aircon. Pero hindi siya kasing ingay ng mga ibang window type na nagamit ko. That one, I can attest to that. Pinaka-importante talaga sa akin sa energy efficiency, itong Acerpure na aircon natin dito, which can save you up to 45% compared sa mga non-inverter type na aircon. Alam naman natin, hindi mura maningil si Meralco. Hello, Meralco. So therefore, use yung mga inverter type na aircon just like this one para makatipid ka in the long run. So guys, ano masasabi ko dito sa Acerpure na Chill WAC air conditioning system dito sa loob ng aking studio? First of all, masasabi ko, compare sa ibang mga aircon, mas quiet siya. And kaya naman na palamigin itong buong kwarto ko at just a 0.75 horsepower. It's enough para dito sa small room ko na hindi naman ganun kalakihan. Pinaka-importante sa akin is kaya na energy efficiency, which gives you up to 45% of savings compared sa mga non-inverter. And another thing no, na para sa akin na pagdating sa maintenance, importante nagno-notify yung filter para malinis siya. And another one, yung ng gold hydrophilic na fin, hindi magko-corrode ang mga fins mo. Compared sa mga ibang brands that uses mga metal na fins. Over time, mga 5 to 6 years, makita mo simula na nagko-corrode yun. Overall, happy naman ako sobra dito sa loob ng aking room and I feel cool and chill, even mainit sa labas ng aking kwarto. Ayoko na lumabas ng kwarto ko kasi chill ako dito. So guys, if you're interested to buy yourself a Acerpure na aircon, I'll pop the link on the description box below kung saan mo siya pwede mabili. And of course, in-invite ko kayo to like, subscribe dito sa aking channel so you don't miss out yung mga video review natin like a very efficient na air conditioning system from Acerpure. And by the way guys, meron din ako Acerpure dito na air purifier. Perfect na perfect pa magkasama silang dalawa. Medyo matagal ko nang gamit to since pandemic pa. So paano yan guys, hanggang dito muna ako. I'll see you on my next video. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.